Mga kasis! Hi mga kasis! Ayan, welcome back to my YouTube channel. Ayan. Yay! Thank you so much sa mga tao nag-subscribe sa ko. Thank you so much. So, 1,000 subscribers na ko, pero kulangan pa ko watchers. So, I hope na mag-subscribe pa mo sa akong YouTube channel. Ayan, my YouTube channel karon kay alas 11 na karon, ay alas 12 na di ay. So, gigutom ko, magmukbang ko og tinapa. Ayan, tinapa ang madali-dali jud basta nag-boarding house gani ka, wa kay laing choice, tinapa ra jud imong kauno, nag-boarding house ra man ko guys. So nakoy bugas na mais jud ni siya guys, og humay. Diba? Ang sarap kaaya kong kuan karon, ako ang kaon mukbang. So chika lang ta guys. Inani jud kuan na jud ko kada pila ako ka years jud nagkuan, nag boarding house, dugay na kaayo ko nag boarding house. Sarap jud kayo, lamig jud kayo ang kuan guys, ang tinapa. Love it. Dapat panagsalang dyan makakaukat na baka ng panagsalang dyan ko. Hindi taga-adlaw magkuan na taan. Baka nagtagkaliskis ko magtinapat tatanan. Thank you so much sa ayuda ni Mayor. Ayan. Wow. Sarap. Namos. Lamig kayo guys. Dapat panagsalan jud ng mga kaon tao kanang kinapang. Panagsalan jud na dili taga-adlaw. Sa mga nadya sa gawas, napoy tinapadiya sa inyo ha. Bisan nagakaon og mais, bugas mais diya. Comment below ha. Sarap talaga. Sarap ng tinapa. Thank you so much guys ha. Mabalik-balik di ko mga kanya. Salamat sa mga nag-subscribe sa kuan. Sa mga taong nagdinahan kayo sa kuha sa Digos Good Vibes. Kana. Thank you jud kayo nila Wang Waray, Wang Tinkerbell, on Wang Ising. Supportive kayo sila kayong ng mga small YouTuber gani. The best sila. Love it. Tukan ko guys, halang kayo. I love it.
Ako ra jud isa diri guys. Ako ra jud isa diri sa Pilipinas. Kaya akong mama naman sa Davao, akong mama gud nagpuyo. Nakaasawa naman gud siya ikaduha niyang asawa. Ano sa sariling life, sariling family. So ako na lang isa. Napursigid ko sa akong self, guys. 15 years old pa ko. Wala na ko sa poder jud sa akong mama. Naadyo ko sa poder sa akong lola. So dugay na ko wala ni kuan sa akong lola. Kay na, gusto na ko jud ako ang makabarog ko jud sa akong kagalingon. So nangita jud ko kanang asa ko magtrabaho. Laban lang jud ko, guys. Yan, lamit kayo. Lamit jud kay ka ng gutomon jud ka. Man gutom jud kay ka ba ni tapos imong sudan kay tinapa. Nakalamit. Man na ginamos no. Gamay na lamang ginamos ba? Ihulog nila ganun nga ang silingan. Silingan na ako. Medyo kayang pinapa. Bungga akong mukbang no kay tinapa jud og mais. Midnight snack ba? Huh? Baba. Ang sarap ng tinapa. Gamay na lang dyan maubos na na. Mahurot na dyan ako ang pinaka. Perfect, guys. Nahulwa. Hulot na.
Thank you so much, everyone. Thank you so much for watching. Please for subscribe my YouTube channel and katong na-build gani subscribe to me kay parang makaon ko ninyo ba ma-update ko sa inyo. Ha? Thank you. Bye bye. Love you.